O, di ba? Nagkuhan dito guys, oh. Nagkuhan dito guys, oh. Mag-follow ka guys. Tagati ka mo 1,000 guys. Wow! Mag-view mo. O, di ba? Nagkakay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Napagit guys, oh. O, di ba, oh? Wow! Kadang na sir Tris guys. Oh, mo ni ako ang kuan. Sweldo naman na YouTube. Sweldo rin ako sa YouTube. Sa YouTube o sa Facebook. Wow! Shin Sandag. Oh, follow Shin Sandag. Bilis na naging kuan eh. Kabalo mo guys, kanina rin nagproblema sa kwarta guys. Kung saan niya paiyak. Oh, pag-isa na ko pagasto ni. Di mo ka pag-isa ni pagasto. Gani. Ano na guys? Ano na tingnan sa naong. Ano na income sa iyong YouTube? Sana. Si Lando, di ba? So, napo rin si Lando. Ako na ko guys. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6. 6,000. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8,000. 1, 2, 3, 4. Mo na siya yung income, sinugan na siya. 9,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11,000. Wow. Palit po palamang ba? So, 550 mo na kung sweldo guys. Wow! Follow mo ang mulantaw sa kong. Sana all.